ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oh no! I'm drowning in the ocean. Somebody. Hey! Pati naman itsura nito, oh. Diyan ako ba? Asam ka? Hindi ko. Ha? Libang libang ako. Araw na kining kalaw. Araw na tayo ni. Araw na kining. Mata paksit na. Mga napo na yung animal. Bugit, sumpah pas bugit. Pila to ay? Mga paslo dito. Ako lo, pero sila magkauban na. Ito. Lagi kauban. Wala sa ko ba eh? Asam suka. Tapos na yung mga asagoy. Suti pa umaga? Tuog na mo. Ah, junti ka kaya tayo bata. Asam wala ko ka? Tuog sa ko eh? Tuog na sa'yo ko ba eh? Araw ay. Klaro bata. Tanong ka ni tatlo pa kayo. Bakit mo mandari? Tuog na mo ba eh? Yata ba tayo? Bisik lolo ka? Bila eh. Klaro ba? Wala yung tingin niya. Wait, kagod. Bahala ka na eh. Kinsa mo? Kinsa mo? Kami mong konsensya.